Gerlon Malaglas at sa kanyang kasamang hari, Father Manuel Anastasio. Magandang umaga po. At sa mga parokyano ng Pambansang Tabanan at Parokya ng Santa Ana, magandang umaga po. Marami po, hindi po sa atin, hindi po ako nakikilala. Papakilala po ako. Ako po si Reverend Father Omaryan Omanis. At yun ko po, ako po ay hindi taga-dito sa Katulog. Pero sa loob ng 10 taon, and mostly, yung ang storya po ng aming bumasyon, e dito po nagkaroon ng ugat. Ako po ay taga-Kulunggit sa Jose Kulunggit Bulacan. At ang aking vocation po sa pagpapani ay malaki po ang naiambag. Una-una ng aking alma mater, St. Mary's Academy. At ang ikalawa, ang ating patrona na sa Santa Ana. Kaya nga po last week, February 25, ako po ang lingkod ay hinirang bilang isang pari sa Diocese ng Iba. Kaya malaki po ang aking utang na loob at pasasalamat kay Amo Ana. Hindi niyo lang po alam kung gano'n kasaya na makapag-ibisa po ako ngayon dito po sa Pambansang Tabanan ng Santa Ana. Ito po ang aking tanda ng aking pasasalamat. Pasasalamat po sa ating pagpapalang patron na si Santa Ana. At pasasalamat din po, ibig po sa pamayanan ng Hagulong, lalo na po ng Pambansang Tabanan ng Santa Ana. Kung titignan po natin ang Ebanghelyo sa araw po na ito, at pag-inilayan natin, makikita natin kung paano isbayado ang ating Panginoon Jesucristo. Bakit? Bakit po isbayado ang ating Panginoon Jesucristo? Sa kadahilan ang mga tao doon panahon iyon ay naghahanap pa ng tanda. Tanda na mula sa langit na nariyan nga ba ang Mesiyas? Siya na nga ba ang Mesiyas? Siya na nga ba ang isinugo ng Diyos? Na kung saan kung babasahin po natin ang mga naunang talata ng Mateo, chapter 7, makikita po natin na may mga himalalang ginawa ang ating Panginoon Jesucristo. Katulad ng pagpapalayas ng mga demonyo, pagpapagaling sa mga may sakit. At ang kahit ang ginawa na ng ating Panginoon Jesucristo yung mga bagay na yun, ang mga tao ng panahon yun, naghahanap natin ng tanda. Tanungin po natin ang ating mga sarili. Minsan, bakit nga ba tayo naghahanap ng tanda? O ano pa ba yung tanda na hinahanap natin? Sa kwento po ng aking bukasyon, ang ating patrona po, si Santa Ana, siya po ay tanda na ako po ay tinatawag sa pagbabago. At bakit po siya ang tanda? Sa aking photo cards, nagpunod po siya sa gawing ibaba sa gawing kanan. Ilagay ko po siya doon. Dahil isa po siya sa patrona ng aking bukasyon. Sapagkat, naalala ko po at July 27, 2010, 26, sorry. Ano ba lang? Pag-istama na lang ang ENC July 26, sa kapistahan po ni Amo Ana, doon po ko sumagot o tumugot sa tawag ng Diyos. Doon po ko nag-decide na
pumasok po ng seminaryo, higit po sa kaalaman ng aking mga magulang ng parents. That's July 26, 2010. Then the following year, 2011, ako po ay pumasok po sa seminaryo. Ano nga ba ang isang tanda? Ang isang tanda ay nagtuturo po sa atin ng isang katotohanan. At kadalasan po sa atin, kapag po tayo magdarasal, humihingi po tayo ng tanda mula sa langit. Pero ibig sabihin kaya ng paghingi natin ng tanda, nagdududa tayo sa Panginoon ng Diyos. Ibig sabihin kaya ng tanda na iyon ay nananabik kaya tayo na makita natin ang gagawin ng Panginoon sa buhay natin. Alin pa po sa dalawa? Kung ikaw ba ay nagdududa o ikaw ay nananabik para makita ang Panginoon. Ang gayon din, sa unang pagbasa, natunghayan po natin kung paano po sinugo ng Panginoon itong si Jonah. Si Jonah doon sa mga taga-Nineve. At si Jonah, siya po ay naging tanda na buhat sa Diyos. Tanda na mga tao ay dapat magbalik loob, magsisi sa kanilang mga kasalanan. Isang mabuting tanda itong si Jonah na kung saan naihatid niya ang bayan ng Diyos. Napagbago niya ang bayan ng Diyos. Kung titignan po natin, paano nga ba natin tinitingnan ang mga tanda? May tatlong paraan para makita natin o tingnan natin, pagnilayan natin, ano yung mga tanda na binibigay sa atin ng Diyos. Una, para malaman natin kung ang tanda na ito ay galing sa Diyos. Mapagnilayan natin kung saan galing ang tanda na ito. Tingnan po natin, ito bang tanda na ito ay inilalapit ba ko ito sa Diyos? O inilalayo ba ko sa Diyos? Halimbawa, ikaw ay may dinarasal. May dinarasal sa Diyos. Yung bang, at kapag ka natupad yung dinarasal mo, pagnilayan mo, kapag ba natupad yung dinarasal mo, ito ba ay naglalapit sa iyo sa Diyos? Inilalapit ka ba nito? Lalo na napagsisipa ka ba nito? For example po, ang ating pamilituho isang taanan. Yung ating pamilituho isang taanan, ilalapit ba tayo nito? O ginagawa ba tayo nito? Palasin ba? Na tinatanggap natin ang biyaya ng Diyos sa pagpapagitan ng banal na iyong nagsikin. Ikalawa, dapat natin maunawaan ang mga tanda. Yung mga tanda na tinatanggap ba natin? Yung mga signs ba na binibigay sa atin? Paano ba natin siya tinatanggap? Tinatanggap ba natin siya na may kapakumbabaan kahit na mahirap ang gabi? Tinatanggap ba natin sa tanda na bukas ang ating loob? Dahil na minsan, parang hindi naman ito yung design na hiniling ko. At panghuli, yung tanda ko, ito po sana magbubukas sa atin na magandang pag-uugali. Magbunga po sa atin ng mga magagandang katangian. Katangian na kagaya sa Diyos. Katangian na mas lalo makapagbibigay na lugod sa Diyos.
sana'y mas lalong makatagdag sa ating pananampalataya. Sa mga ganung paraan, doon natin basahin ang mga tanda ay ibinigay sa atin. Huwag po sana natin tularan yung mga Pariseo ng araw na yan, nagmumula na sila mismo hindi naman nagtanda ang kaharap nila, kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Ang Panginoong Jesucristo na buwan sa Diyos ay binigay ng Diyos para sa atin lahat. Na gawa, tignan natin ang tanda sa ating buhay. Ito po, sa banal na Eucharistia, hindi na po siya isang tanda. Hindi na po sa ito. Yung si Kristo na tatapitin natin sa inyo na hinabay ang sa dulo. Kundi, ang ginagawa po natin sa Kristo mismo. Ang ginagawa po natin yung pag-ibisa nito, hindi po ito talaga. Kung tayo na po ngayon, lalo na ngayon sa panahon ng Kwaresma, yung mga sakramento po, lalo na po sa sakramento ng pagkasundo. Ang tingnan po natin ay kung nandiyan po yung sakramento ng pagkasundo, hindi lang po siya sa tanda para sa atin, kundi ang sakramento ng pagkasundo. Ito po ay ang ating personal encounter kay Jesus. Sa Diyos na handang magpatawad. Sa Diyos na handang tanggapin ka sa gitna ng iyong pagkakasala. Kaya mga kapatid, tingnan po natin paano po natin titignan ang mga tanda nito. Ang mga tanda nito, nilalaki pa tayo po sa Diyos. May binong pa ba ito magandang matangan sa atin? Pag nilaya natin ang mga tanda, lalo na ngayon sa panahon ng Kwaresma. Ano ang mga tanda nito na makikita natin sa ating buhay? Ano yung mga nilaya na ito na nakikita natin sa ating buhay? Dalawa, ito ay naglalapit sa atin sa Diyos at nagbubunga na magagandang matapatan para sa mas lalong